Okay, tanggalin lang natin tong pump. Ito yung pinaka pump nya. So, matanggal natin yan bago natin tong bunot. Yan. So, ito yung pump. Yan. Tabi natin. Ito naman yung dito. Spray clutch. Yan. Para sa drive, ano na yan. Drive gear. Okay. So, kailangan lang natin matanggal is ito. Yan. Tanggalin natin. Op. Ayun. So, kitang-kita yung ebidensya, mga uncles. Basag. Basag na basag yung mga ngipin. Bungkag na daw, bungkag. Ayun, oh. Kaya pala. Maingay. So, normally ang cost nito, hindi naman sa, pwedeng sa ano na rin, gear backlash niya, pero yan, ano yan, sa operation, sa tagal na rin. So, mostly, kung hindi nag-neutral, bago mag-handbrake, bago mag-park, yun ang nangyayari. So, sa mga automatic kasi, kailangan kasing, neutral ka muna, handbrake, bago mo i-park. So, pag binaypass mo yan, pagka dating mo sa isang area kung saan ka hihinto, tapos bibiglain mo ng park, ito ang mangyayari niyan, yung mga gear. Kasi nakaikot pa siya, hindi pa naglalak tong sa park mo. Ito yung naglalak ng park, okay? Yan, release kasi yan kung naka-engage ka. So ngayon naka-park yan kasi naka-lock yan, oh. So ayan, nakaikot tapos biglain mo ng park. So yung dito mo pa sa gear, umiikot pa yun. Meron pa siyang rotation. Normal rotation niya. Tapos bibiglain mo sa park. Yan mangyayari. So ang maganda talaga sa pag handle ng mga automatic para hindi ka mangyari sa ganito. So neutral muna, handbrake bago mag-park para hindi magkaroon ng ganito yung mga gear. Pod. Umingay. Ito, issue nito, tumatakbo naman pero maingay. Maingay siya pag naka-minora. Ganun. So, sobrang lakas. So, abnormal. So, yan lang naman ang issue. At least ngayon nakita na natin.